Hello everyone, hello ladies. Ngayon po ay ipapaalala ko po sa inyo na ilalagay ko na po yung mga litrato ninyo para sa photogenic. Yung nagpadala ng litrato na wala pang video, hindi po official candidate, kaya hindi po pwede. Kaya po kung pwede lang, ipadala lang po ninyo yung video ninyo para maging official candidate kayo. Ayun lang po ang ipaalala ko sa inyo. At saka yung talent, swimwear, at saka long gown, kung pwede, pagtapos ng 23 ng October, i-post na natin yung mga picture ninyo, kaya kailangan naka-ready na kayo sa talent ninyo at saka sa swimwear at saka sa long gown. 3 minutes sa talent, sa swimwear 3 minutes at saka sa long gown 3 minutes. Kaya paki-prepare na ninyo yung sarili ninyo para maipadala sa amin yung mga talent ninyong ginawa, at saka yung swimwear, at saka yung long gown. Ayun lang ang ibig ko sabihin sa inyo. Kung hindi pa naipadala yung video ninyo, pakipadala lang please. Kasi hindi natin mailagay yung litrato ninyo para sa inyong photogenic. Kasi hindi pa kayo nagpadala ng mga video ninyo. Ayun lang ang ibig ko sa inyo, sabihin sa inyo mga ladies. Paalala lang sa inyo para maipadala ninyo yung video. Oras na pinadala ninyo yung video ninyo, pwede na natin i-post din yung mga litrato ninyo para maihabol sa photogenic ninyo. Ayun lang ang gusto kong ipaalala sa inyo. And good luck everyone. Thank you for watching, and hope you do what I said and not leaving it for a bit later. We got no time, girls. Kaya please, padala lang yung video ninyo kung hindi pa kayo nakakapag-submit. Ngayon din o bukas, wala na tayong oras. Okay, girls. Good luck. Thank you. Bye.